Inflation rate po sa Ilocos region nitong Agosto, tumaas po ng 2.4%. Para sa detalye po ng balitang yan, kasama natin na Idol Rona Raka. 104.7 IFM. Report! Nakita ng pagtaas sa inflation rates sa Region 1 nitong nagdaang buwan ng Agosto. Sa tala ng Philippine Statistics Authority o PSA, mula sa 1.9% noong Hulyo, bumilis ito ngayon sa 2.4%. Ilan sa mga commodity groups na may mataas sa inflation ay ang mga sumusunod: food and non-alcoholic beverages, health, transport at information and communication. Tatlong pangunahing commodity groups naman ang nakaambag sa kabuang antas ng inflation sa rehiyon. Ito ay ang una, ang housing, water, electricity, gas and other fuels. Ikalawa ang restaurants and accommodation services. At ikatlo naman ang food and non-alcoholic beverages. Samantala, sa apat na probinsya sa Region 1, pinakamataas na nakamagtala ay ang Pangasinan na nasa 4.1%, sinundan ng La Union sa 1.3%, habang ang Ilocos Sur at Ilocos Norte naman ay nakapagtala ng negative 0.6% at negative 0.3%. Mula rito sa IFM Digupan, ito si Idol Raka, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.